Ayan katropa, magluluto tayo ngayon ng burong hipon. Ayan ayan ang sahog natin, kamatis, bawang, siling haba. Ayan, meron tayong magic sarap at bitchin. Ayan, sibuyas. So ayan, sarap nito mga katropa. Bawang, sibuyas. Lagyan natin ang kamatis. Nilagay na natin ang siling haba. Ayan, nilagay na natin ang burong hipon. Alright. Yummy. Tropa. The best buro. Lagyan natin ng magic sarap. Yan, bitchin. Alright. At haluin. Yan. So, papaluin lang natin to hanggang medyo matuyo ng konti. Yan. So, yan So, rapsa. Yan. Pan muna natin. Ayan, luto na ang ating burong hipon. Ayan, soy. Ang sarap nito, soy. Katropa. Ha?